Ang mga radical expressions para ring complex numbers, kailangan ang denominator mo ay real number. So kung sa complex number, yung previous lesson natin dati, kung meron tayong 2/3i, para ma-rationalize siya, kailangan mo lang i-multiply yung both numerator and denominator by i para magkaroon ka ng i squared sa denominator. Therefore, from 2/3i, meron ka ng 2i/-3. At nakuha na natin yung goal natin na magkaroon ng real number as denominator by rationalizing complex number. Now, yung number 2 ko naman, meron akong 4/3 plus 2i. At pag rationalize ng complex number na tulad nito, kailangan natin ng conjugate. So, conjugate ng 3 plus 2i ay 3 minus 2i. And by multiplying the numerator and the denominator by the conjugate, magkakaroon ka ng 12 minus 8i all over 5. So, yan yung pag-rationalize ng complex number na ginawa natin dati. So, ngayon naman, paano naman tayo mag-rationalize kung radical expressions yung meron tayo? So, yung number 1 example ko is 2/√3. So, yung fraction natin ay merong radical doon sa denominator at kailangan natin ma-eliminate yung radical symbol by rationalizing. And to rationalize it, instead of multiplying both sides by i, ang i-multiply naman natin is yung radical doon sa denominator. So yung numerator mo, multiply mo ng √3, at yung denominator mo, i-multiply mo rin ng √3. So pag multiply nitong dalawa, 2 times √3 will give you 2/3. At alam natin ang √3 times √3 is √9. At ang √9 can be simplified into a real number, which is 3. So ito na ngayon yung ating bagong fraction na walang radical symbol sa denominator. Kaya nakapag-rationalize na tayo. Now, doon sa number 2 example ko, meron na naman akong radical doon sa denominator at kailangan ko ulit siyang i-rationalize. So, kung meron kang 3/2 times √6, kailangan mo lang siyang i-multiply by the √6. So, yung numerator and denominator mo, multiply mo ng √6 para ma-rationalize siya. And in this process, 3 times √6 will give you 3/6. At 2/6 will give you 2 times 6. Kasi alam natin na pag nag-multiply tayo ng radical, na parehas ng radican, yung radican lang yung magiging sagot mo. Mai-eliminate yung square root. So to simplify this further, we have 3/6 over 12. At alam natin na ang fraction na to ay pwede pang masimplify, kaya yung final answer ko will be √6 all over 4. At yung third example ko, meron akong radicals sa numerator at saka sa denominator. Since ang goal natin is mawala yung radical symbol doon sa denominator, i-multiply ko lang siya ng √3/√3. Kasi mas concerned tayo sa denominator na maging real number kesa sa numerator. So yung √3 times √3 mo will give you √9. At 4/2 times √3 will give you 4/6. At magkakaroon ka ng 4/6 all over 3. Since hindi na siya pwedeng i-simplify, hindi mo naman pwedeng simplify sa 6 and 3, ito na yung final answer mo. Ito naman yung example ng radical expression na kailangan mo ng conjugates. Kasi yung denominator mo is of the form a plus or minus a radical. So, kung meron kang 4/3 plus √2, hindi mo na siya pwedeng i-multiply lang ng √2 on both the denominator and the numerator. May panibago tayong rule na kailangan sundan. So, kung kailangan mo ng conjugate ng denominator para ma-rationalize ang mga expression na tulad nito. So, tandaan nyo na kapag yung expression nyo, yung denominator nyo is may real number plus a radical, kailangan nyo ng conjugate. So, ito yung ginawa natin. Yung conjugate ng denominator is 3 minus √2 all over 3 minus √2, at kailangan lang natin siyang i-multiply tulad ng mga examples na ginawa natin doon sa previous slide. And by doing so, we have 4 times 3 minus √2 at saka 3 plus √2 times its conjugate. So yung sa taas, i-distribute lang natin. So 4 times 3 is 12, 4 times √2 is 4/2. Tapos yung sa baba naman, pag multiply ka ng conjugate, ito yung rule na kailangan yung tandaan. Hindi nyo na kailangan siyang i-foil or i-multiply all throughout. Kailangan nyo lang gawin is multiply yung first term, at multiply yung second term, and then simplify. So, 3 times 3 is 9, -2 times -√2 is -4, at alam natin na yung -4 is positive 2, so 9 minus 2 is 7. So ngayon, kapag nag-multiply na tayo ng conjugate, magkakaroon na tayo ng real number. Kaya yung sagot natin will be 12 minus 4 square root of 2 all over 7. So yan yung pag-rationalize ng radical na may conjugates or kailangan ng conjugates para sa process nyo.